Nyerek. Sir, hindi sa akin Resto pa din siya. Ay, pwede mo naman ito dahil ako okay lang ba? Kayang-kaya yan. Naka-serpent ka yan eh. Serpent eagle. Ay, abay ko mo dito sa may ano. Sabi mo din. Next thing lang. Kasi po kayo naman doon, tama pa po sila.